Hello everyone, this is me, ang iyong kaprobinsyana. Ngayon po ay pupunta po ako ng Shaton. Shaton is located in the south of Negros Oriental Province, about 50 kilometers away from Dumaguete City, covering an area of about 336 square kilometers, making it the only municipality spanning the entire southern tip of Negros Island. Shaton is a beautiful rural municipality. It is often referred to as the rice bowl of the south in Negros, with nice rivers, lakes, and mountains covering some parts of the municipality. Grabe po ang layo ng Shaton galing ng Dumaguete City. Parang kasabihan nga, kapag nagmahal ka ng tao na nasa malayo, kahit malayo pa siya, dapat kayanin mo. Kahit di kayo madalas mag-usap o magkita, tiisin mo. Dahil ang pag-ibig, hindi sa layo o lapit masusukat, kundi nasa puso at tiwala. Charot! Alam nyo, ang buhay ko ay parang gulong. Minsan maganda, minsan hindi. Minsan nasa taas, ngayon naman umiikot din. Yun nga ang kasabihan na ang buhay parang gulong na nasa taas. Kaman ngayon, iikot din yan pababa. Kung nasa taas ka man ngayon, pasalamat ka sa Diyos at panatilihin ang pagpapakumbaba. Mahirap ang taong mayabang at mataas sa kapwa dahil di mo alam sa huli. Ang taong nilalait at minamaliit mo ay kakailanganin mo din. Minsan nga, kung sino pa yung pinaplastikan mo, yun pa yung nakakatulong sa'yo. Yung taong ang saya-saya mo, ang ngiti-ngiti mo, ikaw din pala sinasaksak patalikod. Alam mo yun, di ba? Travel is the only thing you buy that makes you richer. The life you have lived doesn't need to be the only life you have. Explore. Explore is a wonderful way to open our eyes to see the world, to see the place how beautiful is it. After 3 years, finally, nakapag-ikot-ikot na din ako kahit dito lang sa probinsya. Kasi sa 3 taon na yun, sobrang hirap. Pandemya, walang trabaho, hindi ka pwede makalabas-labas. Grabe yung dulot ng COVID. Kaya, kahit nagtatrabaho ako, kapag day off, masaya na ako kahit sa probinsya lang umiikot-ikot. Yan po yung makikita nyo papuntang Shaton. Actually, Shaton na yan. Nagsimula ako nag-video galing sa Buangata. Nakakasaya, nakakawala ng pagod, tsaka ang ganda ng nadadaanan ko. Ganda talaga. Don't forget to subscribe my YouTube channel, guys. Thank you.